8:38 AM. Good morning nga pala sa inyo, no? Time check muna. Ano oras na ba? Time check 9:27. Bago mag 10:30 at hindi tayo makapasok sa Pateros. So bali today pupunta tayo sa Pateros para bumili ng parts nito kasi i-maintenance natin siya bago malip yung warranty. Shoutout sa mga tropa natin sa taga Pateros. Balikan ko na lang kayo guys kapag nandun na tayo sa pagbibila natin, okay? See ya. Pogi oh. A few moments later. PTT, yung PTT. Hindi yung PTT. Yung 800 na yan lang. Ilan? Isa lang. Thank you. Ay, nakalabas din. Grabe ang init. So ngayon guys, punta na tayo sa palengke. Pero may dadaan na lang akong saglit. Check ko lang kung may pera pa tayo. Hirap mag-alagala kasi wala akong pera, no? Later. Pero tayong palengke at kailangan magluto ng ulam. Few inches later. So bala yun, tapos na tayo mamalengke. Uwi na tayo sa bahay para magluto, mag-prepare ng ulamin. NANI?! Unang araw pa lang minahan na kita. Bakit ba ganito? 2 hours later. So bali guys, ayun, nakauwi na tayo, no? Ano nga ba mga kailangan natin? Lalagyan ng langis, syempre PTT max speed ang ating gamit, no? 700 ml lang, may matitira pa tong 1 ml tubig, of course, kasi ang init ngayon eh. Sprocket collar ipapalit natin, then o-ring and yung oil seal nya. Bumili na din ako ng gasket maker yung mga tools natin. Gamit ang ating 17mm socket. I-drain na muna natin yung oil. So wala yun guys, no? Dinidrain na natin. Natanggal na natin. Next, tatanggalin natin itong shifter gamit yung wrench natin. Tanggal na natin. Grabe, mga langis, napakalangis talaga na ito, parang may-ari. Yikes, puro langis. Inisan pa natin to. Daming gawa pa. Kita nyo naman siguro guys, no?
Pag may ukab na yan, palitin na yan. Ito yung lumang oil seal niya guys. Same lang naman. Hindi naman ata ito sira, pero papalitan na din natin. Yan. Sige ng kamay ko. Shit. So, pwede na siguro yan. Mga malinis naman. Papalitan na natin siya na o-ring pala, kayong bagong oil. Ewan ko kung tama yung ginagawa ko, pero mukhang tama na. Mukhang tatamaan ako. Nakabit na natin sila guys. Ayan, malinis na siya guys, no? Babalik na natin. Meanwhile. Subukan lang natin yung ginawa natin, no? Woohoo! Woohoo! Dahan-dahan lang. Ganda tayong kamote. Bagong gawa ko kasi